What's up mga besh? So karon another Shopee na punta no. Nabudol na punta sa Shopee guys. So I have here my package. So let's open Sesame. Tada! I have here my very own peculiar eyeglasses. So mo ni siya ang bago na to nga glasses. Unta dili na pud mawala. So, mo ni siya, no, Pilipinas kung mahal ang iyahang motif, no, pa jeepney. So, ayan, na siya, aning gitawag nga ingon ini. Wiper niya, tapos ang peculiar nga hard case. So, i-open na nato siya, guys. Ayan, with, naana po siya, light, and this glasses. So, mo ni siya ang glasses. Ayan. And the light. Someone's trash is someone's treasure. So, Luzon, Visayas, Mindanao ni siya nga. Okay, iyahang packaging, no? Very Filipino, no? Pilipinas kaayo siya. And, so, duha ka buok ang gi-order nako nga peculiar anti-radiation glasses. So, isa para kay Jadis. And now is the testing. So, sa previous na ako nga post is na siya ingon ini. Pero kani siya karon nga gi-order na ako nga klase nga glasses, wala siya card. So, this is an anti-radiation card and this is the blue light. So, kung imuha ni siyang ibutang di ane, you can see kanang naa nga purple. So, kana siya nga purple, it represents the radiation sa imuhang lawas or sa mga gadgets nga imuhang lantaw, perminti, sama sa laptop, cellphones, at iba pa. So, kara siya, pawalaon na to ito siya ha, mo to siya, imuhang kibalik ka na siya, cellphone na siya na to, nga mo direkta sa atuhang mata, makadaot siya. So, while using sa atuhang peculiar glasses, ato sa siyang trapuhan, let's see kung mo bounce ba or musulod ba sa glasses ang light, ang blue light. So, atohang i-try. Iduot kinato siya, no? Kung naabay blue light diha, ladies and gentlemen, nga makasod. As you can see, wala. Diba? Hindi siya, ganiha man ang refractable. So, mao na to siya ang atohang review about the peculiar eyeglasses. So, order na mo. It's very convenient. And it could protect your eyes. Hi! I love peculiar eyeglasses. I love peculiar.